bawat pagbihim ng tadhana. Nahanap-hanap kita. Sabik sa'yo kahit maghapon na tayo magkasama parang telesire. Ang ating ending ay pag-ibig sa bahay mo, sabay glanay, sabay may kiss, sabay bye-bye. Umaga sa gabi sa bawat minutong lumilipas, hug please, hinahanap-hanap kita. Mamaya, hinahanap-hanap kita. Yes, naisip at panaginip, bawat pagbihit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita. Alam nyo, gusto kong magingay lahat ng mga single na babae. Yan lang, parang konti ng mga single ngayon ah. Gusto ko itaas ang kamay at sumigaw lahat ng single na babae. Ayan ang gusto ko. Mamaya malalaman niyo yung reason kung bakit ako nagtatanong kung sino yung mga single na babae dito. I love you too. Oh, sa umaga sa gabi sa bawat minutong lumilipas, nahanap-hanap kita. Hello. Nahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagbihit ng tadhana. Nahanap-hanap kita. Gusto ko yan ha. Nahanap-hanap kita. Ay, school sa palar ceremony hanggang uwian araw-araw. Nahanap-hanap kita. Mamaya magka-selfie tayo guys. I got you. I promise. Hi. Kahit tumagana kayo, magkatuluyan palang araw. Thank you po, mami. Hanap-hanapin ka. Hanap-hanapin ka. Thank you so much! Once again, I'm E.A. Guzman. Magandang gabi sa inyo lahat, Alaminos. Parang inaantok na ata kayo eh. Parang inaantok na ata kayo eh. Okay, kanina natanong ko kung sino yung mga single na babae. Bakit? Dahil kailangan ko ng magiging jowa for tonight. Yung pwede kong hawakan sa mukha. Yung pwede kong hawakan sa kamay. At higit sa lahat, pwede kong sabihin sa kanyang harap-harapan, mata sa mata, I love you, baby. O, tara. Ito, sobrang na-appreciate ko to. Ano yung nakalagay sa cellphone mo? Ako na lang, please. Babae ba to? Babae? Lalaki? Lalaki ba? Lalaki. Sige, mamaya. Hintayin mo ako dyan, ha? I promise, hintayin mo ako dyan. Pero ngayon, kailangan ko ng isang single na babae. Kailangan 18 pataas. Thank you. Kailangan 18 pataas. Gusto ko yung hindi mahihain. Gusto ko yung game na game. Sa papaw? Asan?
Yan ba? Okay. Si Mayor na nagsabi. Let's go, Mayor. Eto, single daw. Parang iba to ah. Nakakagulat to ah. Eto. Pwede bang ano? Pwede bang maka-request sa'yo? Pwede bang, kasi meron pa ako isang gagawin mamaya. Kailangan kita. So, okay lang ba? Ibigay muna natin to sa babae. Tapos mamaya, kailangan kita. Diyan ka lang, promise, kukunin kita. May nakita na akong kalaban mo. Ha? Feeling ko mananalo ka. Sige ha. Kukunin, ano? Ano sabi mo? Kiss muna. Kiss daw muna. Ha? Akap na lang. Okay. Thank you so much. Thank you. Mamaya, ako kunin. Mayor, mamaya kunin ko to. Feeling ko kailangan ko sa mamaya eh. Ito muna kailangan natin. Thank you so much. Kinuha kita mamaya. Alright, let's go. Single na babae, 18 pataas. Gusto ko hindi mahihain. Ako. Wait lang ha. Gusto ko hindi mahihayin eh. Sino yung ano kaninang gano'n? Nakasakay sa likod. Halika. Kaya mo bang pumunta dito? Okay lang kahit... Kaya ba? Yep. Uy. Hello. Hello. Halika, hug na lang kita. Halika. Ingat ka dyan, ha? Ingat ka dyan. Pawis mo, ha? Alright. Hi. Halika. Dito tayong dalawa, ha? Akin yan. No. Babe, dito ka, baby. Dito ka. Buka dito. Sandali lang. Check ko lang kung malinis. Sandali lang. Sige. Hi! I'm E.A. Guzman. What's your name? My name is Laika. Laika. Ilan taon na si Laika? 21 years. 21 years old. Sakto, 22 lang ako. Taga saan si Laika? Yabagadaan. Saan yan? Malapit lang ba dito? Yes. Yes. 10 minutes lang. Pwede ba ako makikain sa inyo? Pwede ako makikain sa inyo? Pwede ba ako maki-sleep over? Anyway, eto na, tatanungin ko na. Okay lang naman kung sasabihin mo sa akin yung totoo. Single ba si Laika? Single na single. Oh my God! Single na single. Okay. Broken? Ha? Broken hearted? Broken hearted ka? O huwag kang mag-alala, pasasayahin kita ngayon. Huwag kang mag-alala, gagamutin natin yan. Pinapawisan ka. Mag-init ba? Oo nga eh. Anyway, Laika, sana magustuhan mo tong kanta na to para sa ito. Ikaw yung jowa ko for tonight. Enjoy mo ha. Huwag kang mag-alala, wala akong gagawin masama sa'yo. Enjoy mo lang. Para sa ito, Laika. Music. Sabayan niyo ako pag alam yung kanta ha. Dito lang ako sa likod mo, Laika. I got you. Baby, now
sanay nang wala ka. Mahirapang mag-isa. Sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap. Hanggang ikaw lang ang pinakain sa mga kaluhan at nalagay ng ngiti sa mga hati. Ay ka, medyo napagod kasi ako. Baba pa lang to. Upo ka lang, upo ka maayos. Medyo napagod kasi ako, Laika. Hindi ka ako sa iba. Pero bang mahiram yung kamay mo? Hindi na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. Sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno. Let's go. When we get a baby, when we get a baby, when we get a baby. Thank you, Laika. Palapakan natin si Laika! Grabe, Laika. Gumanong-ganon. Parang magkaka-Steve leg ako bukas. Feeling ko. Ha? Broken hearted siya. At least, napasaya natin. Di ba? Iniwan siya? Nino? Anyway, maraming salamat, Laika. Okay lang yan. Gagaling ka din. Malay mo, may mas better. Di ba? Malay mo, soon, makilala mo siya. Malay mo, katapat mo lang. Thank you so much, Laika. Thank you. Mag-iingat ka palagi, ha? Smile. Mas lalo kang maganda pag tumatawa ka, ha? Thank you so much. At dahil sinamahan mo ako on stage, may cellphone ka ba dala? Ito, cellphone mo. Kaibigan mo ba siya? O, akala ko fans club mo kasi. Tara, selfie tayo, Laika. Akin na yung phone. Laika, ginulo mo. Si Laika, ginulo niya yung buko, eh, no? Biro na. Alright, 1, 2, 3. Isa pa, tingin ka lang sa camera. Tingin ka lang. 1, 2. Thank you so much. Palapakan natin si Laika. Alright. Let's go. Gusto niyo ba sumayaw?